younger days ko pa, si Kaloy Santos, naglalaro na sa amin yan. Grade 5 pa nga lang ako, naglalaro na yan sa amin eh. Kasi may table tennis kami sa bahay. Every weekend, doon sila naglalaro. Kaya nabuyo ko ng nabuyo. Tapos si Kaloy is considered one of the best yan sa Marikina. Even sa, siguro sa buong Maynila o sa buong Pilipinas, basta narinig yung pangalan ni Kaloy, ayaw ng labanan. Ang number one ano niyan, yung backhand niya, magaling ang backhand. Saka yung defense niya, maganda. At his age, inaayawan pa rin siya ng maraming players na veterano, ayaw siyang labanan. Kasi kilalang-kilala yung palo niya eh, maraming natatakot sa kanya. Kasi mga 40 years old, hindi manalo sa kanya. Legend talaga yan si Kaloy. Isa na siya sa pinakamatandang player ng table tennis sa Liha, pagdating sa Liha. Nag-umpisa po ako maglaro ng Liha nung mag-retire ako sa trabaho ng 2012. Sa umpisa po ay goma po ang gamit ko. Since nakita ko maraming naglalaro ng Liha dito sa may Maritek, so sinabi ko sa sarili ko na subukan kong maglaro ng Liha. Unti-unti nakukuha ko na po yung technique kung paano gumalaw kapag Liha ang gamit. Hanggang sa nakakalaro ko na si Mang Kaloy. Dati hinahangaan ko lang siya. Ngayon, very competitive na yung laro namin. Talagang pag nakita nyo siyang maglaro, ma-engganyo kayo na subukan ng Liha. Ang Liha is one of my stress reliever with Mang Kaloy. Si Mang Kaloy kasi pagka nakalaro ko to, nag-i-enjoy siya sa bola ko dahil very technical, maraming strokes, maraming strategies, and masipag, mabilis, maghabol din ng bola. At ako naman ay bagay na bagay sa laro niya dahil mahilig din naman ako maghabol ng bola. Both side namin ay talagang one game, very okay na, sulit na yung aming powers. Mang Kaloy is he's one of a kind, player. Katulad kanina, tinalo ko. Dahil pag hindi ko sineryoso, wala talagang magagawa. Tatalunin talaga ako. Dahil ganun ka-competitive. Ang father ko, naglalaro din kasi ng table tennis ang father ko. Parati niya ako kasama sa laruan eh, kaya ako natulog niya. Hindi, antimano, Liha na kasi ako. Kasi yung dinadayo nila ako eh. Pag goma naman, hindi naman pustahan dyan, wala magpupustahan dyan. Kaya hindi ako nakahawak ng goma. Lumalaban ko sa goma, kinakalaban ko sila. Pero ang gamit ko, itong Liha lang. Yung mga kasama ko, pinupustahan kahit walang puste, sila nang mumuste. Madayo kami hanggang Laguna, diyan sa Malabon, Nabotas, sa Bulacan, hanggang Pagsangan, nakakarating kami noong araw. Ang unang kong champion, 1956. Nagpalaro ang Marikina JC. JC pa, hindi pa Rotary. Madalas nakakalaban ko pag championship, ito si Boy Cuico eh, sa senior kasi ang nilalaro naman namin ngayon, 60 above. Ang kaso ako 80, sila may 60 lang, kaya talo pa rin, natatalo. Parati akong segunda lang dun eh, second lang ako. Ay wala kasi akong, hindi kasi ako naninigarilyo. Hindi ako nag-iinom eh. Yan ang isang ko. Ay sa pagkain, wala rin akong doon naman ako walang pinipili, kaya ako napapagalitan naman. Kaya siguro sumasakit ito. Ibig mo, kahit mga sisig, kinakain ko, bawal yun eh. Kinakain ko eh. Kasi dati, kung maglaro ko, may salamin ako. Nang alisin ko, mas lalong malinaw kung maglaro pag wala salamin. Kaya lang, pagbabasa, kailangan may salamin. Paglalaro, hindi na ako nagsasalamin yan. Bakan. Talagang, doon sila ilig sa pag may baka kasi ako eh. Bihira kasi naglalaro dyan, may baka, manood ka. Madalas
panay chop o kaya pag-aagaw ng bola, kumikiling, di ba? Bihira yung may ganun. Ang kailangan din, technique din, hindi naman kailangan panilakas ang ato mo dyan. Hindi ko mo malakas ang palo mo dyan, makakamate ka. Ang kailangan, itinan mo pwesto ng kalaban mo kung saan mo dadalhin ni bola. Kahit mahina yan, mahirapan siyang kunin. Pero kahit malakas ang hataw mo, kung nakatapat sa kanya, bali wala na yan. Pag malayo, ginaganon lang yan. Pero pag ang bola, wala ka sa posisyon, kahit itinulak lang, mahirapan ka kunin, di ba? Hindi ako nagre-relay dyan sa lakas ang hataw. Hindi ako dyan. Tinitingnan ko yung posisyon ng kalaban. Hindi yung nakatakwibig. Pag dumray malakas, nabalik, gigil-gigil, atawin niyo yung malakas. Ako baliktad eh. Pag hinataw kong malakas at bumalik sa akin, nagbabago isip ko. Ang lakas, nababalik niya. Ihanap ako ng paraan para kung saan ko makikita mapapatay sa paglalagay. Ang mapapayo ko sa kanila ay imiwas sila doon sa bisyo. Kasi pag sila nagbisyo, hindi nila maaabot yung gusto nila dyan. Masisira paglalaro nila. Nauna, puyat ka. Kaya nakadroga pa, hindi ka makapaglaro ayos. Ito yung aking literato, nung kami nag-tournament ng mga edad ko siguro, mga 42 years old. Mayroon kaming ito laro namin, team tournament. Ayan. Ay alam nila ako natalo pag napagod ako. Kaya ako tinato kung pwede pa kung pagod eh. Hindi na kasi ako makakatakbo yung mabagal na, nababala na timing ko. Pero yung kumbata ko, talagang hindi sila mananalo sa akin dito.